hindi direktang dinaanan ng bagyong Ophel. Pero nakaranas ang Camarines Sur ng mahinang bugso ng hangin at tuloy-tuloy na katamtaman hanggang sa malakas na buhos ng ulan. Isinailalim sa red alert status ang lalawigan kaya ang City Disaster Risk Reduction and Management Office ng IRIGA na frontliner din sa COVID-19 response agad nagpulong para paghandaan ang pagbabaha sa low-lying areas ng lungsod tulad sa Central Business District. Inihanda na rin nila ang water assets para mabilis makaresponde. Sa ngayon, wala pang naiuulat na baha at landslide sa lungsod. Panawagan ni IRIGA Mayor Madel Alpilor, sumunod sa otoridad oras na magpatupad ng preemptive evacuation. I humbly appeal to all those people and families na sa two vulnerable areas. Pag sinabi na pong preemptive evacuation, pwede po mag-preemptive na po kita. Ako po kita mga evacuation centers. Tiniyak ng alkalde na nakahanda ang mga eskwelahan na gagamitin bilang evacuation centers. Pero posible umano itong kulangin kapag istriktong ipinatupad ang physical distancing sa loob ng mga silid-aralan. Plano ng lokal na pamahalaan na magsagawa ng rapid antibody test bago dalhin sa evacuation centers ang mga apektadong residente. Gigibuntaman po ang amin na measures na dili po ma-infect ang bawat isa. And if ever man, may rapid tests kita, may conduct kita sa tests. Target ng LGU ang zero casualty. Kaya hinihikayat nito ang mga Irigenyo na agad ipagbigay alam sa 24-hour hotline number ng LGU ang mga pangyayari sa kanilang lugar.